Kagantis na umpisa na ito niya interview sa kada barangay ng mga kamaninoy, mga kayada, mga kayado, mga kayudi Pokemon, no? Ma-shout out tagli anay, shout out tagli sa short. Shout out sa likod ko, no? Mut kisin, o kamanto shout out na si mo. Shout out na sa kay Jude Sarabia, Josiah Balinas, kay Renren Balinas, San Mo Kiniluilo, kay Brad Radney Villarete Nolasco, kay Relos Taliro, Dexter Diaz, Ruina Mabunay, Charles Kenneth Roblisa, Soljaya Brinica Kanuday, Bong Laguna, kag sa UPM. Hello always mga kayado, yada da no, naman nyo ginaobra-obra halang da no, kag keep safe always, love you all. Mama chup chup. Hello! Yung gabi. What's up? Welcome back to my Maninoy. Dosa pa yung Maninoy. Kagaari kami sumbong sa balay. Isang birthday boy gali, no? Kay Maninoy, boy, kubulas ko doon, yub, taga-mulo, namit pa sa pansit, mulo. Hello guys, kaga, may bisita, gali ang ato niya, birthday boy, no, kaga, mga maanyag, mga Pino-Pino, mga humok, mga namit, mga namit, doon pareho sa Angelina, wala buho. Kag duwa ang ulo sa babaw edukado sa dalog delikado. No kaga ang isa guys no, ang may nakita, may nasiplatan gid ko sa una ko gid nga sampot sa balay sang birthday boy. No? Pakita ko siya do. Duga spark gid ang ako niya mata no. Kaga siya gid jang siya gid interviewon do gid ja kaga arin sa guys no. Kaga Hello, Iyada. Iyada, may pamangkot ko si mo. Iyada. Hello, good evening. Good evening mo sino. Ano ganun mo nga pangalan, anay? Wilfredo. Wilfredo. Oo. Kung sa gabi, Wilfreda. ay, bunga-bongga. Labo ako, bikaron ga. Aga. May pamangkot ko si mo, no? Are, seryoso. Kung ikaw bigaan tsansa nga gaan ka sang monarkiya, din mo na gamiton kag nga Sa may sagkat. Wait lang ako guys. Wala. Hindi pa nawag. Sa kilid para wala bukayo. Gago! Nga bukayo. Nga ang iba nara sa tubangan nga sa kilid gini mo. Nga mga bukayo. Kung tapaday kami wala bukayo. Di po pwede sa kaayod, bisan sa kilid lang ino. True. Ti ano gusto mo nga mo shout out da no? Nga gaan mas sa monarkiya bino. No need to shout out na. Thank you. Gid langga sa imo nga manami nga sabat no, may mga bukayo ka pangabalan no. Bi patilaw ba ko bisan bukayo? Bukayo mo bino. Daw dabong ginaguro no, kung baka bukayo magitilawan na masaka pa tano bigaling no, delikado si mahulog kita. Basta imo bukayo gusto ko matilawan no. I love you langga. Kag guys, ari ko di subong sa may kalumpang no, kaga upod ko ako nya yado din no. Kaga isa Maninoy. o te batean nyo to kag isa sa sakon niya pamangkuton no nga palamangkutanon. Kung ikaw bigaan tsansa maging isa ka pagkaon, ano ka klase pagkaon kag nga Maninoy, chokes to go. Namit kami sa wala sauce. kahit walang sauce ulam to go bilat si Ilya kanabi. So abigin mo mga chokes to go. Namit damo ng mga natilaw sakon. Di puta ba tayo niya to? Din baka mo? Taga-kalumpang rin no? Taga-kalumpang ano sonda de pre?
Son 1B. Son 1B, no? May chokes to go kami din nga ginanda din, no? May chokes to go kami nga Para ginanda. makita nila Namit mga isa wala tagtugo, sos. mga ila. Hello! Good morning mga kamaninoy. Kiyada, mga kayo di Pokemon, no? Galing doon subong sa may kalumpang liwat, no? Sa mga balay-balay di mga kayado, yada. Kayo di Pokemon, di masulod tadi kaga. Na may masulod sa balay, di makisino di balay. Mamangkota di sila, do. Mamangkota di sa mga palamangkutan, no? Nga nakakabuang. Nakakabuang. Basta mamangkota na masulod tadi mga kamaninoy. Kiyada, mga kayo di Pokemon. Good morning. Pre, good morning, anay. Pre, tulog pa ako yado. Mamangkot today. Ang palamang putano. Kung ikaw bigaan chance sa maging isa ka pagkaon, ano ka klase pagkaon kag nga? Arga yung pamangkutanon man no. Up guys! Ilo ari di mga kayado. Oh! Tamo kalo. Are kalo oh. Ay ang isa to na kayo. Bo kagago gid. Gago na eh. Amo ka na. Ang isa nga Kagago. dagdag. Ang kapangape tama to pangamugot tama ka maninoy no nga. Yado. Hello, good morning anay. Good morning. Morning. O pagkapangapitan niya yado, di mamangkot yung para saan ka bumabangon? Simo eh, kapagulang mugta. Ano nga yung istasyon na ginapamatian mo? 107.5 in Inene. Hindi lang sa mga seryoso, mga yado, seryoso. Seryoso na yado. Papamangkot. Kung ikaw bigaan tsansa, maging isa ka pagkaon, ano ka klase pagkaon kagaan? So go! Namit kami, wala kami sauce. Pila si Sala. Ano? Ang ibig sabihin, Budget Canton. Nga pasit kanto na, pasit kanto na. Ay malaba sa. Ay! Maralaba ang kabuhi. Ay malaba ang kabuhi. Di mo, tana palaba na ng istorya, dayaw. Tagin na nalingaw na kasi istorya. Ara na yung lato kami. Par. Wala na, may sasabat din ang mga yado ko, no? Pasit kanto doon, no? O, shout out ka na, no? Eric Imba. Mangir ka imbang. Gusto mo ko ng pasit kanto na baliyado ko? お前はもう死んでいる。 Wala ba ni? Madunan niya sa sobra kakahang. 552 na pa. Gago! Lord, nila naman sa inyo, kanami nga sabat. Oh, Diyos ko. What's up, mga inari sa may syudad de Lilo dito. Sa syudad de Lilo, no? Walatong ko si Kili, si Master Kili Bender, no? Pag may pamangkot ko siya, mga kayado, mga yada, mga kayo di Pokemon. A few minutes later. Ang mga kamaninoy, mga kamaninoy, no? Pag-isubong si Master Kili, no? Risa, may sa syudad, may pamangkot ko siya, Master, kati Master kay dulo mo, ito daan, sang kakagamitan, sang vlog, no? Guys, si upot si Master, no? Ring ring, call me ring ring, baby we can hit it up like Moe. May pamangkot ko kay Master nato, no? Master, kung ikaw bigaan tsansa maging isa ka pagkaon, ano ka klase pagkaon kag nga? Hotdog oro ah. Nga hotdog, Master, raw? Pinaligan sang tanang nga babae. Pwede puta, di ba anyo to? Hotdog, tender juicy. Number 1 hot dog. Sa bawat kagat, best ever. TJ Sarap. Juicy, manamit, laba-laba, may brown nga color, may hara man pula, laba-laba, namit, gidya. Di sino, maluwas, may miga, wala. Amiga. Ayuga, may miga, may pamangkot tayo kung sino pag gusto mo, pakan. Oh, no, thank you, good Master.